hawak ni ate? Ay, din. Baka makakilo ka. Masaksak ka. Kagayan kayo na tita Yana po eh. Tinan mo David, oh, dali. Dali. Ay, kayo ha? Ay, di, mo. Baliktad nga. Baligo, dad. May snack naman yun. Oo. Lagay niyo muna ng hose. Ito ho. Sa dryer yan yung ano. Uy, carry kay Kim. Pagka inikot nyo, huwag nyo iikot agad ha. Hindi kaya ko buhatin. Antayin nyo lang yung sarili niya mag-ikot ha. Kasi yung sakit ng... Kaya hindi nag-iikot pa pakabila yan. Hindi tinatapos ang ikot, binabalik agad. Nasira ang timer. Testing niya muna. Mamaya. Yung adapter dun sa... May adapter ka din ka? Oh, dun. Ay, hindi kaya. Maiksi eh. Din, alis ka dyan. Nakadrain yata. Huwag mo i-drain. Nakadrain yata. Din. Wala, lagyan ni ate ng water. Move kayo, move. Mami, pwede maligo si Tito, si Dina. Ba't mo pagliligo? Pwede mo yung ano, face mask. Cute nito. Magkano? Kulang 3,000. Hindi yan. Oo, yan. Sige. Yung doon, tsaka face mask na doon. Dali. Tama na yan. Diyan, oo. Help mo si, ano. Salam. Open mo yun din. Huwag niyo mapipitan ang tayo niyo matapos siya. Lagay mo yun, Jing. David. Oo. Sige, lagay mo. Oo. Wow, bubbles! May bubbles! May bubbles! Sige, put it all. At this na ha! Bubble! Open mo yan, dali. Bubble! Ito yung nangyari sa'yo, Nay. Ilaka na ka! Naating na mami bubble! Huwag ka may magmumulmulog damit si Jintan. Ha? Face mask din. Tanggalan mo yan. Uy, itanggal mo ito. Help mo. Tanggalan mo na ng ano. Dito. Yan. Ayun, susunod na mo maalis yan. Hindi ko na, no? Ano na yun? Galing ni Sang ko magpiga na.